Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jadi kita nyo ko abiyayaon Hijama Center. Pangasubon tayo ng buok client, ang buok tayo mangho di Ka Nur Aina Aslim. Pila na kayo naman? 44. Na inshallah asubon ta siya pasal sin nagpahijama sa sin last time ito biya. Aun pagkana naman niya, pero inshallah siya ni magbayta ba unin pagkana naman niya. Inshallah in video in procedures in hijama kaniya. Kalau may ng asbab supaya makatawang siya pa mga tayo menguran. I mean long ta bukun nito pa sa baban lang tadi na mag-uwat sa kalau may hinang ding mga sunna in uwat ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Anyway, yan na buktay mo na kasi sambat bakas na siya nagpahijama pero na totally daw whole body siya nagpahijama kasi nag-complain siya. Di ba Kanor, ini among lima niya yaon. Mag-cramps, magpamanhod. Na subunta siya, ini before one after sinijama, manguna natin yung niyanam niya biyaan. Nabi din ito Kanor? Di I mean first, ulim pagka naman mo. Magsakit siya. Na, wis minsan mga hangkarong makadua siya biya ng taon. Luway sin biya kasi na naijama yan to. Di na. Marayaw na. Bisan ako magulin mga utak-takula ng tuk-tuk manok. Okay na. Pag-uwi ko pa bay, okay na. Di na siya biya magbanhod. May tanakaw na ito mga magulin mahugat. Meron mga logalarin mga magkuhan siya, magbanhod siya. Usa ko magkuhan diha, magtuk-tuk yato. Sabay ko nahilutong diha mga kulumingkod. Kasi minsan di ko ito ka na naman magdiabihan. Napansin niya mo ba siya ni Cook na mga maglulutulong tamataw damon pag hinamon. Diyan at walong kabinsa na imlima. Paso, ubos na ito pa magod. Alhamdulillah sa Batanda kay Kanor. After sinijama, mashallah. Iwan kita ko raw isa. Asa din pag-hijama ito ko kanya matodo. Diba? Matodo siya. Mashallah. Alhamdulillah. So in kuan habiyayaon, iming condition til lima mo, okay na siya? Okay na siya. Iwan sin naijamay sa mapambuktay mga din ni mapatay kud ko. Dihaon, okay na. Kasi tagma niya to. Nakaruan na ako ng hospital. Di ako magpakatulong agad. Di ako mataod na yun isip-isip ko. Ika-isa hinapo ko roon na roon haloman ko bihaya. Naus, nagisin doktor. After ko lang mga to, tawagin mga apo mo, pangdua akaw. Yung pagdua dum adlaw yung pagdua. Sa lugay sinamon na ijama na bihanak ko. Temprano na lang ako makatug. Agad mo hinaatin ako, agad makasayo nga ng bayang so. Pero alhamdulillah. So, before, bangkaw magtug sindom, pagka na naman may banhod. Pagka na naman ko, pagdatong ko lang habay, din hapag hinangan, pagka na naman ko natuharaan siya, biya magbanhod. Biya magtugsok-tugsok. Biya ko magtugsok na siya, iba biya magsakit siya biya. Minsan, maginom ako kay namin. Para supaya, maig sadya, maigin ka na naman mo yan tulong siya yung mga magsakit, yung magbanhod, yung magtugsok-tugsok. Pero hindi na ako mag-inumuwat. Minsan ako adlaw ya tuyo lapay. Do adlaw doy room, di na ako mag-inumuwat. Iniinom ko. Oh, Masya Allah, Masya Allah. Di ako mag-inumuwat. Iniinom ko. Yung tangan ko suwa, kalamansi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kasi di na ako mag-inumuwat. Minsan yung taiwan ko, nang pag-ulap pa yun, nung niya ako, mami na mga uwat, magdaka anak niya. Nung ko yan, ay na ko mag-inumuwat, hinangan ko bihain niya, puno yan, pani. Na, biya, hindi na kami mag-inom uwat katan halong bahay. Sampay mauwangan ko, anak ko, ginom na kami halin. Masya Allah. Hindi na kami mag-inom mga vitamin, mabasag pa yung vitamin sin ini, ikaisa, mami pa ko vitamin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, isa rin ang mga ng asbab in hijama kaniya, na isa rin ang mga kaulian siya, pasal sin hijama. Nahijama in bialong tadeng ha mga kuan niya deng ha mga lima niya magpamanhod atawa biya habeya un situation kasi kamatawaran in tao bang malaul na tuod
magsakit imbukton, magpamanhod, ubos aon bag ka na naman bi ang mga magtuksok-tuksok atay po. Na inshallah, we can recommend long ta hijama much better aside dahil nga mga ubat ato mag-attend ka mo long ta mga matu pa doktor. Pero bang kamo maway magpa-therapy aside from doctor, we recommend much better lang niya wihan magpahilot ka mo mas marayaw in magpa-therapy ka mo sin dahil mga sunna sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, hindi nga mga hijama ni isa din nga mga sunna niya hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na yari kami hijama center yari sa Zamboanga City na dahil mga mission na mo amin pagbuhi sin Rasul, pagbuhi sin sunna sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amo na sa ating ko in information inyat to dahil mga asbab sadya kalumay ng sawabi ka luhay lang na ikaluhay in pag-uwat dahil aside dahil mga pag-inom uwat lang ta dahil ini dahil mga therapy igon in lumbi sindo iwan silang ta amin hangin lum halom sin barang may mga dito dahil mga muscle inshallah. Yun namurado in ma-recommend na mo yari kami hijama center yari San Jose Bulahan bangka mo maglag masuk pabaliwasan central atau belong kaya ria PSA minansi pak neto amin ria BA dormitory. So yari kami ground floor yan hi umurayhan inshallah pa mga tatay mamuran kababaihan yari aon mga kababaihan di na maghijama alhamdulillah yari sabi mga aon tihap kausukan na maghihijama rin di. Inshallah, ayun yung kulupahi. Don't forget to like, share, and subscribe to Hijama Philippines. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.